1, Ayan, sige. 2, 3. Teka lang. Balik ka ba? Game. 1. Mali yan, takip lang. Lamang na to eh. Sige, amo siya. Diretso nyo. Ram, saan yung lighter mo? Pero nga lighter mo. 1. Bibig mo to. Ayan. 1. Ito yung may flashlight. 1. Parang Teka, hindi pa ayos. Yan. Tingnan mo dito yung liyan to. Dito ko tumingin sa kabila. Sa Yan. lamang. Okay, ma. 1. Lamang ka na kagad eh. Lamang ka na kagad sa rin. Yan. Oh, yan. Okay na. Okay na yan, Sabi na yung upo mo. Ay, walang ayos sa upuan, ha? Pag binitawan na yan, go na yan, ha? Wala nang pwede. Yan lang yung sarili. Baho. Ito mo, Joe, may gusto mo ba? Walang manggugulo, ha? Sige. 1, 2, 3. Sorry, Brad. Sorry, Brad.